morning guys! It's our last day, day 4 here in Boracay. A little bit sad and happy kasi syempre na-experience natin here. But sad kasi last day na dyan yung sa mga room namin. Pupunta kami ngayon sa breakfast namin. Pag pupunta kayo sa Boracay or beach, magganto kayo guys. Para kunwari, igagantuhin nyo. Di ba meron na kayong accessories? Kasi di ba bawal din matanggal ng mask. Diba? Basa na. Ang hindi. Ayun dyan na. Tama na. Dami. Ang ganda ng pool guys. Sarap mag-swimming. Pero dapat naka-proper swimming attire ka. Chairs, tas may mini bar, tas may slide. Yung pa ako medyo gumaling-galing na sa pagkakasapak sa bato. Sakit. Ayoko nang umulit ng helmet diving. Ikaw, bet mo. Ganda oh. Oops. Dito yung breakfast area guys. Yan. Buffet breakfast din to. Oh, may pool din siya. Yung may ano ba electric pan. Ang ganda dito guys. Ito yung mga food nila. May rice, garlic fried rice, plain rice. Ito scrambled egg. Canton guisado. Ano ito? Beef tapa, pork tocino, and then here the fruits, kimchi, mixed green salad, coffee, juices, cereals, waffle. That's it guys. Ito yung breakfast buffet dito sa Paradise Garden Resort at Station 3 Boracay. Ganda ng place, so cozy. Ayan, that's garden view. Ito guys yung waffle nila, ang sarap. The best. With, ano to? Blueberries syrup. Ang sarap guys. We're here in Boracay. Last day na namin dito guys sa Boracay. Ganda, daming coconut trees. Dito to sa Station 3 Paradise Garden Resort Hotel Convention Center. Doon kami nag-stay sa aming pang 4th day. 3rd day to 4th day. Kasi yung 3 days and 2 nights namin sa La Carmela, Station 2. Dito Station 3. Ayan. Sa La Carmela may harang doon na block, dito wala. From the resort, papunta dito, walang harang, nalambat. Hi guys! Last day na namin dito guys. Ano lang yung aming vlog for our Boracay trip. So, see you on our next travel vlog. Bye guys! Thank you! Bye bye Boracay! See you again next time! Thanks for the 4 days and 3 nights.
was an amazing experience. We're going back to our room. Pauwi na kami. Bye, Boracay. See you next time. So, pack up na. Aalis na tayo, guys. Ayan, last sulit sa room. Ang ganda dito talaga sa Paradise Garden Resort Hotel Convention Center. Ang haba, no? Station 3. Tapos yung lugar pa dito, guys, is hindi crowded. So, yun. Thank you so much, Paradise Hotel. Very accommodating ng kanilang mga staff. Tutulungan kayo sa mga bagay nyo, ganon. Yun, tapos madaming pools, mag-enjoy kayo. Tapos ang sarap ng food nila, ng breakfast buffet. So yun, mamaya guys, punta na tayong Katiklan Airport, pabalik na tayo ng Manila at i-vlog ko yon para makita nyo kung paano naman umuwi galing Katiklan, Boracay to Manila. See you guys! Bye to our room! We're going home. See you Manila in a bit. Bye Boracay. Thank you po. Punta muna tayong lobby guys para mag-check out. Andiyan na si biyahero. Diyan. Bye, Paradise Garden Resort, Boracay. See you next time. Ang itim ko na. Magabbad? Ano taas ko dyan? Dito guys yung harap ng Paradise. Thank you po. Sakay tayo 8 trike papuntang port.